Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Maggi Magic Sarap. May dagdag sarap at aroma, anumang lutuin, all in wonderful na. All we need is magic. Dapat makaunon mo ko na eh. Itlog. Nagutom na ko. Kadapyana, ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo.
kapian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sa matahom nga kasugpon sa ngaton sugilanon. Jak, balaan, birador, diri sa aton patuntunan, timbangan, sang katarungan. Madugay man kag makakato ka diri digoy. Makos ko ha. Una na namiyan ko si mo, kidayo mo ginakos sa aton. Masako ako, Lucel. Madama ako sa ginaasikaso nga transaksyon. Amo bala? Uti damo ka nagilikwarta eh. Ah, hindi gid man ah. Abi, pahay ka pa ko, abi ko naharap ha? Ay! Ara eh. Sadiin mo na abi makadto. Basibla na hakop na sa iba na ako. Ay why ara lang naligapon niya. Hindi na nila yan madala Hmm? Ma-VIP ta. Ha? Para kapag gusto ka karon utaw. Dugay-dugay lang. Hulaton ko na yung upod ko. Masunod na rin sa VIP ah. Okay O sige na sila. Order na dito sa mainom ko. Kuha ka dahil sa ladies drink mo. Salamat Digoy ha. Kanamigid sa'yo mo maghalo ka. Daw madala man ang bibig ko. Digoy, Hmm? basi mag-abot ang upod mo. Ang amiga ko lang i-table niya ha. Ha? Sino nga amiga mo? Si Esther kaluoy man si iya. Pila na kagabi nga, 0 siya. Di na yung daman. Ato bala ho. Na balang babae nga nagbaybabay sa aton ho, nan siya na, nan. Inang daw medyo kulot buhok ko? Daw malam naman ha? Daw nga ba? Ay, maayo na siya yabuot pa. Sige. Mag-abot ko rin ng amigo ko. Dito na rin masahilo sa VIP. Kita nga apat. Ay, ako na lang makuha gali. Sige. Ako na lang makuha sang order ta. Digoy! Bah, Nakita ko gid man ikaw! Mario! Madugay ng pangita ko sa imong animal ka! Bah, nervous ka? Tapos ka na! Kusel! Digoy! Naigo ako! Arnal ka, Mario! Arnal! Nagdalagan siya pagwas ni Dimnan. Sumbok siya! Esther! Buligi ako! Dalo na to sa hospital si Michelle! Naigo siya! Sama!
Had, sa din na balang animal nga Mario. Gulpi lang siya na dula dira sa bangka. Animal, naigo ako. Animal ka man nga, animal ka! Nagapalipod gali siya sunan. Hara siya, nagapalapit sa ako ang armas ko. Damo ka na sa atraso sa akong nga, animal ka! Oras naman sa pagpanukot! Doon ta ka sa impyerno, Mario! Naiko siya. Natumba siya. Ay, nadawaan law nga ginasiligan ko na di. Pero wala gahubas ang basura di sa usara namon. Miga, Ah, Miga, mayong aga. ay, oy, mayong aga man. Ay, ano tani? Mamangkot lang ko tani ako. Di hindi nag-estar si Lucille? Ah, si Lucille? Oo. Ang kaobra bala sa club. Kilala mo? Ay, oo. Ay, nga tani. Ay, wala da siya guro. Ay, ambot kung ara na da siya, ah? Kaya tinagaobra na siya kung gabi, ah. Ay, nga ahosin o ka. Miga niya ako. Upod niya ako sa obra. Oh, amo bala. Ay, miga ko man na siya. Ay, ano tani, haw? Ay, abaw, Diyos ko. May natabo kay Lucille. Natiruhan siya kagabi. Ha? Batis ka? Miga, pwede ka makaupod sa akon? Ay, Apaso nato ng bata niya. Kay amugin na yung tugo niya sa akon. Nga apason diri ang bata niya. Kay daw lainas tong sitwasyon niya subong. ano? Jack! Jack! Buksan ang putahan! Jack! Pa, Ay, Jack! Minda. Dali ka, dali ka. Upot sa akon. May natubo kay nanay mo. Ha? Dali ah! Diyos ko! Nalagay mo bugto ko na sa nanay mo! Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Lucille, Lucille, arin ang bata mo. Lucille. Nay, nano ka? Ay, Diyos ko, Lucille! Lucille, ano ang natabo, man? Nay, arin na kami, Nay. Nano ka, Nay, man? Ay, Ginawa siya, Lucille! Kamu ang pamilya niya. Ay, oo, Dok. Ang aring bata niya. Dok, kamusta na siya, Dok? Bila kasubo ko, miss. Patay na siya. Ano? Ang kami bala sa iya. Oh, Diyos ko! Nay, nanay ko yan. Lucille! Ano, man? Ano ang natabo sa iya? Nga natiruhan gid siya. may customer siya, si Digoy. Bago lang makasulod. Bago lang man to makasulod si Digoy. Sang may golpe lang ang nagsulod nga tao, kagintiro si Digoy. Ayaw mo, Diyos ko. Nalataman ko, kid. Si Lucille ang naigo. Yawa, Diyos ko. Sa kadamo sa matiruhan nga si Lucille payaw. Patay naman gali si Digoy, kag ang nagtiro sa iya. Nasapatok ko sila sa unaan nga, patay na silang aduwa. Ano? Oo. Uti ano? Sino pang sukto nato kay nagkalamatay na? Napatay naman si Lucille, kag ang duha, patay naman. Gani man. Ay Ti anong plano mo sa bangkay ni Lucille, Linda? Kuhan, dalon ko lang siya sa ilabalay, ah. Ha? Oo. Kagamay man ang tusang kwarto nga ginaistara nila. Sang iya bata. Babutanan ko lang sang trapal sa guwa sang ilang kwarto. Kag dito ibutang ang lungo niya. Amo pa na ganing problema eh. Din kita makuha sang lungon niya. Idiyahan ko lang to karon sa amon kapitan, ah. Mabulig man na sila. Basta pighadugid. Pangayuan ko lang sa ilalungon si Lucille, ah. Ate, sige ah. Kay istoryahon ko man ang amon boss. Kasi kung may mabulig man sila kay Lucille. Ay, galuoy man sa amiga ko. Lucille.
ko, Paloy. Galuay man kay Lucil. May lang gani ko ay ko kabiyahe 3 gikadlaw. Pagkabuli ko din sa pag-asikaso sang plastaran sang lungon ni Lucel. Gani man, Paloy. Kaluay man kay Lucil. Wala na nga di sa daan pamilya. Gani man. Kadamo man sa nagailistar dis lugar ta, pero ikaw pang ginamiga ya. Hindi mo gidyatanan kulo. Sige lang mala, Paloy. Bulig tala na sa iya. Nagsabata niya. Salamat gid ba na ko, ha? Kay ginasuportahan mo man ko. Oo. Di pila kadlaw yung sa mimbasalmasyon niya di. 3 lang, Ipalubong ta na lang na siya dayon. Wala naman sang ginahulat pa. Di mo gid wala sa masikaso sang nagapulaw di akong patugayo mo pa na. May obra ko nga dadason nga nadlaw. Gani. Ay, nanong maning trapal nga nahulam ko man. Do kadamo man isang buslot, ho? May gani kami na ulaman pa ko. Sige lang Di pinsalan na sa tunog. Amo man ulan, tiki. Ay, kaluluoy pagit sa bata ni Lucille. Tuluka bala si Janko. Wala naghahalin sa tupad sang lungon sa nga iloy. Sige lang kahibi. Oo, matuhot. Nakaluluoy man siya. Te, mapuli ko na Tuging kapoy ko siyang panakot sa trapal. Kag pang-ubras mga prungkuan. Mauna lang ko tulog. Auntie, sige, Paloy. Dalaan na lang ang kabataan. Patulugan na to sa balay. Duha na lang kami din ni Jack ang masikaso sang nagapulaw, Jack? To? Nagpalauli Minda. ang mga nagapulaw. Duha na lang kita diri ang bilin. Tulog na to, Ako lang di mabantay kinanay mo. Hindi ko magtulog na, Minda. Diri lang ko sa tupad sa lungon ni nanay. Wala ka pa ginatuyuhaw? Wala man. Sige. Ako na lang anay mapiyong-piyong. Mahigda ako na sa laba nga bangko ho. Kung may mag-abot gani nga mapulaw, pukawon mo ko, ha? Para mapakapita sila. Ako, Unay Minda. Natulugan na si Nay Minda. Inkapoy git siguro sa sang pagadto pa kani sa pagasikaso nga maplastar ng lungon ni nanay. Nay, gaging bayaan mo ko man. Hambal mo sa akong palangga mo ko. Di mo ko pagbayaan. Nay, hambal mo. Ubdanay tas na magdako ko. Hindi na magpulagay. Mano na lang ko sining wala ka na. Ha? Sa din ko makadtunay. Wala man ko kilala kung sanday sinong pamilya naton. Mano na lang ko sini. Nagulan. Pila nagulan? Ha? Nagatulong ang ulan sa trapal. Kadamo ulit ang buslot. Kadalag ko pa. Kadakos ang tulo sa ulan. Dirag sa lungon ni nanay. Mabasa si nanay. Kapaskok sa ulan. Kapangilat pa. Basa ng lungon ni nanay. Dirigid sa may kristal. Nay Minda! Nay Minda, buligay ko anay, Nay Minda! Nabasa ng lungon ni nanay! Nay Minda! Ay, Jack! Ay, nagpulang ka niya! Oo, Nay Minda! Kabaskog! Basa ng lungon ni nanay, ho! Ay, amaw, Diyos ko! Ay, amaw, Diyos ko! Ay! Ala! Nabugtong ikot sa trapal! Natabunan kami ni nanay sa trapal!
COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang mga matahom nga kasugpon sa ngaton sugilanon. Jack, Balaan, Biradur, diri sa aton panatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat kag sa direksyon sa inyo alagad, Nunoy de la Cruz. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.